Hello po, welcome po kayo sa aking channel, welcome rin po kayo sa aking Fritz from Home program At sa pagkakataon nito ay maganda po ang ating pag-uusapan sa araw na ito Ito may kinalaman sa huling hapunan ng ating Panginoon, Kristo. Cristo uh, Doon po sa nakaraang video ay uh, bagamat ang ikinipwento ni Juan ay tungkol sa uh, Passover at sa huling hapunan ng ating Panso Kristo, hindi niya po na detalye no? yung pong ano, yung naganap doon po sa ano sa Passover, sa huling hapunan. Kaya nga, sa video ito ay gagawin po natin yun. At saan po ay patuloy niyong panoorin hanggang sa huli. At shout out nga po alam kay uh, uh, Brother uh, Gary uh, Salcedo. No? Si Brother Gary Salcedo ay pinasasalamatan ko dahil siya po ay gumawa ng aking uh, YouTube uh, banner na no, at uh, yun nga po ang nasa uh, channel ko ngayon. Maraming salamat. Hindi, hindi lang po uh, YouTube banner ang ginawa ni uh, Brother Gary, ginawa niya rin po yung ano, yung akin pong intro. So, maraming salamat rin po at pinapati ko rin po si uh, Ruth Castillo, no, aking pinsan na patuloy na nanonood. Uh, si Uh, Sister Analyn, Diego at uh, kanyang asawa, uh, si Brother uh, uh, Ignacio Diego. Uh, si Brother Rene Dalan, no? makuloy na nanonood. At uh, sabi nga ni uh, Abrileo Santos, hindi ko raw siya binabati. So shout out kay Leo Santos. So sana ay uh, yung iba pong hindi ko nabati ay uh, lahat po kayo ay pinasasalamatan ko, lalong lalo na yung mga bagong. Subscriber. So, tara na at panorin po natin ang video nito. Uli tayo mag-aaral ng banalang salita at nandito po tayo sa seri ng ating pag-aaral dito po sa Gospel of Jesus Christ according to John. At narito na po tayo sa chapter 13. Kung tatandaan niyo nung nakaraang video, ito po ay mapapanood niya sa inyong screen. Na ito pong video ito nung nakaraan ay celebration po ito ng Passover. Pero dito po kay John, hindi po siya nagdetalye kung ano ang talagang nangyari doon sa celebration na ito ng Passover Ang binigay niyang pansin dito ay yung foot washing na Hinugasan niya yung mga paa ng kanyang mga alagad At ito ay ginamit niya itong uh, custom and tradition na ito na, na kanilang ginagawa Nung una pa at ito ay naging kaugalian na nila Ay uh, ginamit niya ang uh, custom and tradition na ito na paghuhugas ng mga paa bilang ipakita niya, ipangaral niya sa kanyang mga alagad na ano, na sila ay maglingkuran sa isa't isa. Katunayan, sinabi na ating Panasok Kristo, ako nga inyong master eh. Ako nga ang inyong guru. Pero ako ang naghugas ng inyong mga paa. Kung ako ang naghugas ng inyong mga paa, dapat kayo man ay naghugasan ng paa sa isa't isa. Ang ibig sabihin, kayo man ay naglilingkuran sa isa't isa. At dito nga hindi na idetalye ni ano ni Juan yung kwento kung ano talaga ang nangyari doon sa araw ng uh, pagse-celebrate nila ng Passover. At dito dahil nga hindi ito na ikwento ni Juan, pupunta tayo sa ibang libro ng na ikinukuwento yung tungkol sa huling hapunan ng ating Panginoong Jesus. At dito ay pupuntahan po natin ang Mateo. So, ang ito po ay huling pakikipaghapunan ng ating Panginoong sa Kristo sa pagkat ang susunod na yugto ay huhulihin na siya at ipapako sa krus. At kung, kapag siya ay naipako na sa krus, yun po yung talagang araw ng selebrasyon ng Passover. Pinaaga lang po nila ang selebrasyon. At ganito sa huling hapunan, ito po ang nangyari. So, babasahin po natin sa Matthew chapter 26 verse 17. Ganito po ang ating ababasa. On the first day of the festival of unleavened bread the disciple came to Jesus and asked where do you want us to make preparation for for you to eat the passover so bago po magpassover yun po na muna ang pista na karilang eh, celebrate ay yung feast of unleavened bread na at ito araw na ito na tinanong siya ng ating pranso uh, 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 ating Kristo kung saan niya ihahanda no sa niya kakainin yung kordero ng Pasko ay araw ng ano the first day ng unleavened bread ang susunod na mga araw na yon ay yung uh, celebration na na Passover. So ito ay mapapaaga ang selebrasyon. At muli ko mabasahin ang sabi, on the first day of the festival of unleavened bread, the disciples came to Jesus and asked, Where do you want us to make a preparation for you, for you to eat the Passover? So sabi niya, for you to eat the Passover. Ano nga kainin nila doon? Yung kordero ng Pasko. Kaya nga mababasa po natin sa Tagalog ay ganito. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pa pang-alsa, ibig sabihin walang libadura, lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Pasko? So, yung celebration po ng Passover, kapag nagse-celebrate po ang mga Hudyo ng, uh, ng Passover, ang kanilang kinakain at kanilang pinagsasalusaluhan yung kordero ng Pasko. No? Kakain po si Naron. At, at, dito po sa 18, ang sabi ay ganito, He replied, Go into the city to a certain uh, man and tell him, the teacher says, my appointment time is near. I am going to celebrate the Passover with my disciples at your house. So, sabi ng ating Pranso Kristo, pumunta kayo sa siyudad at pumunta kayo doon sa isang tao na sinabihan ko at sabihin niyo sa kanya niya na ano, na doon ako magse-celebrate ng Passover sa bahay niya. At uh, sa 19 ang sabi, So the disciples did as Jesus had directed them and prepared the Passover. So ito po yon So yung pagse-celebrate ng Passover, dahil hudyo nga ang ating Panso Kristo, ito ay hindi niya kinakalimutan. At itong pagse-celebrate na ito, ng Passover na ito, ito ay yung kanya ng huling hapunan. At kung gusto niyong malaman kung paano pini-prepare no, iniyahanda ang Passover, no, yung Passover lamb na kanilang kakainin, eh sana ay napanood niyo ang video ito na pinamagatang kong The Passover. Na dito ay uh, dinitali naman kung paano yung preparasyon ng uh, Passover, no, yung past over lamb kung paano sila pipili ng kordero uh, na kanilang kakatayin kung paano nila ito kakainin kung paano nila isa-celebrate no? nakadetalye po dito dito po sa video ito at kung hindi nyo pa po napapanood sana po ay panoorin nyo ang title po ay The Past Over So, tutuloy lang po natin ang basa at dito po sa 20, no? nung sila ay handa nang kumain at mag-celebrate sa uh, Matthew chapter 26:20 ganito po ating mababasa. When evening came, Jesus was reclining at the table with the 12. So, bakit kita natin dito sa sulat ni Matthew eh inilalarawan nila ni Matthew yung yung kung ano ang itsura nila doon sa ano sa dining table. Sila ay nakarecline. Na no? sapagkat uh, sa, uh, sa kanila po nung panahon nila, ang kanilang uh, dining table ay hindi kagaya ng dining table natin na napakataas ano, at may upuan. Sila po walang upuan at ang dining table nila ay mababa. Tulad na makikita nyo po sa larawan. At itong larawan na ito, ito ay nagpapakita nung, uh, nung aktual na ang ating sa Kristo ay nakipag over sa kanila. At ito yung huling hapunan. Pero hindi po ito yung larawang na ito ang popular na ating nakikita no ang uh, ang popular na ating nakikita yung ginawa ni De Vinci at ito po 'yon no? ni Leonardo De Vinci at ito pong nakikita niyo po sa inyong monitor. Ito po yung picture at ito po ay deceiving kasi hindi naman po ganito talaga yung table ng mga Hudyo. Ang table ng mga Hudyo tulad ng nakita natin kanina ito po 'yon. No? Ah, kaya ang itsura po ng Last Supper ay ito at hindi ito. So, muli natin basahin. Ang sabi po doon, When evening came, Jesus was reclining at the table with the twelve. No, at kung babasahin natin yung 26, so Matthew 26, 26, ganito po ang ating mababasa. Pansinin po ninyo, sila po ay magse-celebrate ng Passover. Na at yung celebration nila ng Passover bilang pag-alaala nila doon sa ginawang pagliligtas ng Diyos sa kanilang mga panganay nung sumpain ng Diyos ang bansang Ehipto at patayin ang mga panganay. At doon ay ano ay ang celebration ng ito ay ano ay kumakain po sila ng ano, kordero ng Pasko. Kaya nga nabasa natin kanina eh, ba? Sa angka namin ipaghahanda ng kordero ng Pasko. No, so kakain po sila ng kordero ng Pasko. Pero iba po itong nangyari dito po sa celebration ito. At ito po yung kanyang huling hapunan na sine-celebrate niya yung ano, yung Pasko over. At ganito po ang ating mabasa sa 26. While they were eating, na actually, yung kanilang kinakain dito yung Passover lamb. Na? While they were eating, nung sila ay kumakain, ang sabi, while they were eating, Jesus took bread. No? Hindi yung lamb ang kinuha niya, kundi yung bread. Na? Sabi niya, while they were eating, Jesus took bread, and when He had given things, no, nung kanyang mapasalamatan na yung uh, tinapay na kanyang kinuha, ay anong ginawa niya? Sabi yan, while they were eating, Jesus took bread and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples saying, take and eat, this is my body. No? At kung babasahin po natin yan sa Luke, sa account ni Luke, ganito po ang ating mabasa sa Luke chapter 22 verse 19. Ang sabi po ng banal na kasulatan ay ganito, And he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, This is my body given for you. Do this in remembrance of me. So sa panahon ng Passover, ang ginawa niya, nagputol-putol siya ng tinapay, ibinigay niya ang mga putol-putol na tinabay sa bawat isa at sinabi niya, kunin niyo ito, kanin ninyo ito, ito yung aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So, makikita natin, hindi na po yung pagkain ng ano, ng Passover lamb ang kanilang kakainin sa selebrasyong ganito kundi ang kanilang gagawin na ayano yung unleavened bread no yun yung kanilang pagsasaluhan pagsas uh, kainin na kumakatawan sa kanyang ano sa kanyang katawan so ito ay nagpapakita lamang na yung passover lamb ay ano ay shadow no anino ng mga bagay na darating na ang bagay na darating na ito ay ang katawan ng ating Nasao Kristo. Siya ang tunay na kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan. Kung natatandaan niya si Juan nung makita niya si Kristo uh, nung no, siya ay panahon na nagbabautismo, ang sabi niya, this is the Lamb of God that takes away the sin of the world. Sa makatuwid yung ginagawa noon na kumakain sila ng kordero ng Paskwa bilang pag ala, -ala sa pagliligtas ng Panginoon sa kanila doon sa kamay ng Egyptyo na ito ay sumasalamin ito ay nagsyasyado umaanino sa katawan ng ating Panaso Kristo na ibibigay niya para sa kabayaran ng ating mga kasalanan at dito sa huling hapunan niya binago niya ang selebrasyon. Hindi na po yung Passover lamb ang kanilang pagsasaluhan kundi yung tinapay po na walang libadura. At sinabi niya nga, "Do this in remembrance of me." Hindi na nila aalalahanin yung ano, yung pagliligtas ng Diyos sa kanilang mga panganay ang aalalahanin na po nila yung pagliligtas na yung gagawin ng ating Panginoon sa so Kristo sa kanilang mga kasalanan, sa ating mga kasalanan, sa pagbibigay ng ating Panginoon sa so Kristo ng kanyang katawan. Of course, hindi natin pwedeng kainin yung real flesh ng ating Panginoon sa so Kristo kaya siya ay ano, nagbigay ng ano, isang representative ng kanyang flesh at ito nga yung kanyang ayong ah, bread. No? Di yung unleavened bread. At dito sa 27 ay mababasa natin ang ganito. Then he took a cup and when he had given things, he gave it to them saying, Drink from it, all of you. At dun sa 28 ay sabi, This is my blood of the covenant which is poured out for many for the forgiveness of sin. Ito ang dugo ng tipan na nabubuhos para sa ikapagpapatawad ng kasalanan. At yun ay nagre-representa ng kanyang dugo na dumanak doon sa cruz. Kaya dito makikita natin yung celebration binago ng ating Pranso Kristo. Inilagay niya sa tunay na pag-alaala at tunay na selebrasyon na ang kakainin ng ano ng kanyang mga alagad yung kanyang katawan na nire-representa ng ano ng tinapay at iinumin ang kanyang dugo na narepresenta na nare ng, ano ng fruit of the vine. sabi doon sa twing, uh, sa sa uh, 23, no? Ito po ay nung uh, uh, sumulat si Apostol Pablo do sa mga taga Corinto ay uh, binanggit niya ang bagay nito. Tandaan po natin, nung mag-celebrate ang ating Kristo nung Passover, nung kanyang huling hapuna, at uh, ginawa niya yung pagputol-putol ng tinapay, at inutos niya na gawin ninyo ito bilang pag ala, -ala sa akin, wala po doon si Aposto Pablo. Huh? Pero, nung sumulat si Aposto Pablo, sa mga taga-Korinto, kung ano ang sinabi ng ating Pranso Kristo doon sa kanyang huling hapunan, ito rin yung sinasabi ni Pablo na, sa mga ano mga taga Corinto. Ibig sabihin, bagamat siya ay absent, sinabi rin sa kanya ito ng ating Panunso Kristo. Kaya nga, sa niya po dito sa Kurinto, 1 Corinthians 11.23 ay ganito. For I received from the Lord No, tinanggap niya yung utos na ito eh. Kanino? Sa Panginoon. Ano sabi niya? For I receive from the Lord what I also passed on to you. So makikita natin, nireceive niya, tinanggap niya sa Panginoon. Ito naman ay ibinibigay niya sa mga taga-Korinto, sa church. Na? So yung celebration na ito, ayun o, ipinase-celebrate talaga ng ating mga sa Kristo maging sa atin no? na kanyang iglesia. Na kanyang mga lingkod Kasi nga uh, Kung ito ay para lamang doon sa mga apostol Eh hindi ito ibibigay ng ating Pangunso Kristo kay Pablo Ang utos na ito para iutos sa iglesia Sa mga tweet, ang celebration na ito Ng uh, Passover Ay hindi na yung celebration na ginagawa ng mga hudyo Kundi yung gagawin na ng mga Kristiyano Na ano na pagputol-putol ng tinapay. Kaya nga sabi niya, I received from the Lord and now I am passing it to you. Ang sabi, the Lord Jesus on the night he was betrayed took bread. Yun nga yun yung yung dispiras ng pag, uh, kanyang kamatayan, ano? Siya ay dumampot ng tinapay habang nagse-celebrate sila no ano, nung no, uh, uh, Passover. Na? Uh? At uh, dito sa larawan, pakikita ko po sa inyo, si Jesus nando sa langit, no? Ay uh, binigay kay Pablo yung utos na ito. At itong utos na ito ay ano, ay ibinibigay niya sa church. At ang sabi, do this in remembrance of me. So, kaya nga, yung mga lingkod, yung mga tunay na lingkod ng ating mga Kristo, sa tuwing darating ang unang araw ng Sanlinggo, ginagawa ito, nagpuputol-putol ang tinapay at umiinom sa saro. At sa so 24, ganito po ang ating mga basa. And we, when he had given things, he broke it and said, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. So, ang sabi niya, ito yung sinanggap ko sa Panginoon eh. At ito naman, ibinibigay ko sa inyo ng Panginoong Yesus nang siya ipagkanulo, ano, kumuha ng tinapay at pinagtutol ito at sinabi, uh, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. At hmm. uh, dun sa 25, ang sabi ni Pablo ay ganito sa kanyang sulat, In the same way, after supper, he took the cup saying, This cup is the new covenant in my blood parehong pareho nung nabasa natin do sa Matthew, no? Matthew 26. Ang sabi, this cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. So dalawang item po 'yon na sa celebration ito ng pag-alaala do sa kamatayan ng ating Panginoong Kristo, ng pag-alaala sa kanya, dalawang item po. Pagkain ng tinapay, pagputol-putol ng tinapay at pag-inom sa saro na ang sabi mismo ng ating Panunso Kristo, sinabihan niya si Pablo na sabihin sa iglesia na ano, na ito ay gawin bilang pag-alaala sa kanya. Kaya nga, ang tunay na uh, mga lingkod ng Panginoon, ginagawa ito sa tuwing darating ang unang araw ng salinggo. At dito makikita natin sa 26, kaya ganito ang ating mga basa, For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He come. So, pansinin po natin, hanggang kailan gagawin ito? At bakit gagawin ito? Ayan, ha? E, kailan, hanggang kailan gagawin? At bakit gagawin ang bagay na ito ng mga kristyano? Ang sabi dyan, for whenever you Uh, eat this bread and drink this cup ang sabi you proclaim, ipinahayag ninyo ang ano ang kamatayan ng Panginoon ano ba ang ang significance ng kamatayan ng ating sa so Kristo yung kamatayan po ng ating sa so Kristo ay kabayaran ng ating mga kasalanan at hanggang kailan nating gagawin yung pagputol-putol ng tinapay ayon kay Pablo ang sabi until He comes. Dumating na po ba ang ating Panunso Kristo? Hindi pa po. Sa mga katuwid, hanggang sa panahon natin ngayon, ay ano, ay ang utos na ito ng ating Panunso Kristo bilang pag-alaala sa Kanya, yung pagpuputol-putol ng tinapay at pag saro, ay patuloy nating gagawin sa hanggang hindi pa dumarating ang ating Panso Kristo. Sapagat ito'y matatapos lang ang selebrasyong ito, yung pagpuputol-putol ng tinapay at pag-inom sa saro hanggang sa siya ay dumating na. And since na hindi pa dumatating ang ating Panso Kristo, patuloy natin dapat gawin ang mga bagay na ito. So mula doon sa pagse-celebrate ng Passover na sila ay kumakain ng Passover lamb, itong lamb na ito ay ano, ay umaanino sa tunay na lamb, tunay na kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan, at ito nga ang ating punang Kristo. So, hindi na yung Passover lamb ang ating kakainin dahil naandito na tayo sa panahon na ibinigay na ng ating punang ang kanyang buhay, ang kanyang katawan, at ang kanyang dugo. Hindi na po yung Passover lamb ang ating kakainin bilang selebrasyon ang ating na pong pagsasama-samahang kainin ay yung tinapay na ating pagpuputol-putolin at yung katas ng ubas o ng alak, no? na ginawang alak. Yun po ang ating gagawin. At patuloy natin itong gagawin hanggang sa pagdating ng ating panasopriso sa, pag sa paggawa natin ito, ipinahayag natin na ang kanyang kamatayan. Ipinahayag natin ang tunay na mabuting balita. Ipinahayag natin ang Ebanghelyo Sana po sa maikling panahon ng ating pag-aaral sana po ay may natutunan kayo at sana po ay magkita-kita tayo muli sa mga susunod pang video na akin pong gagawin. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, sana po ay mag-subscribe kayo at uh, i-ring nyo na rin po yung bell para sa ganon ay kung meron po kami mga bago pang mga video na akin pong i-upload ay ma-notify kayo. At i-like nyo na rin po kung nagustuhan nyo po ang video ito. At kung maaari ay i-share nyo na rin po ito sa inyong mga kaibigan para sa ganon sila man ay makapanood ng mga video ito. At uh, sana po ay kung meron po kayong comment, sana po ay mag-comment kayo. Muli, ako po si Nehemi sa Yuhay ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo at sana po ay uh, panoorin niyo na rin po 'yung video ito na sa uh, sa inyong harapan at uh, pindutin na rin po itong below para sa inyong subscription. Maraming salamat po.